Unang-una. Ang ilan sa mga Pilipino ay mahilig sa mga kwentong kababalagan. At mayroon akong ikukuwento. isang mapagpalang araw sa inyo. Dalawa ang karanasan namin sa kwentong ito at parehong nangyari sa aming baryo. Hindi pa man daw ako pinapanganak ay meron ng mga kababalagang nagaganap sa amin. Maraming salamat po sa pagkakataon na ito. Sisimulan ko na ang kwento. Isang hapon noon, nagpaalam si kuya kasi mangunguha daw ito ng mga panggatong sa gubat na malapit lang naman sa aming bahay. Agad naman siyang sinabihan ng aking lola na magingat at bilisan ang pangunguha kasi malapit na rin dumilim sa mga sandaling iyon. Hindi naman kasi kami gumagamit ng uling. Ang gubat na ito ay talagang masukal at hindi kami pumupunta doon kapag wala naman kaming kailangan kasi mayroon ding mga kababalagang nagaganap doon. Sa katunayan, si ang gubat na ito kahit pa sa si ibang baryo. Makalipas ang isang oras, ay nagsimula kaming magtaka kasi hindi pa nakakabalik si kuya. Sinabihan naman ako ng aking lola na sunduin ko ito at magdala daw ako ng lampara. Agad naman akong tumango at dali-daling tumungo sa gubat. Malapit na rin kasing dumilim, kaya binilisan ko ang aking paglalakad. Nang makarating ako doon, ay agad kong sinigaw ang pangalan ng aking kuya. Pero walang sumasagot. Nagpatuloy na lamang ako. At nang marating ko itong isang bahagi, ay meron akong nakitang mga paasa di kalayuan. Subalit, hindi ko makita ang katawan kasi mayroong punong nakaharang. Dito ay kinutuban ako ng masama kaya dali-dali akong tumungo sa bahagi na iyon. Nang makarating ako doon ay dahan-dahan akong tumingin sa likod ng puno. At dito ko na nakita si kuya. Nakamulat ang mga mata. Kuya! Kuya! Kanina ka pa hinahanap ng lola. Anong ginagawa mo dyan? Tanong ko sa kanya. Subalit, hindi ito sumagot. Hanggang sa napagtanto ko na hindi na ito kumukurap. Agad naman akong yumuko at noong hawakan ko ito ay naramdaman ko na malamig ang kanya mga balat. Kuya. Uy kuya. Pasigaw na sabi ko kasi natataranta na ako. Noong tignan ko ang kanya mga dibdib ay napagtanto ko na hindi na ito humihinga. Dali-dali naman akong bumalik sa bahay para ibalita ang tungkol dito. Pero habang tumatakbo ako, meron akong nadidinig na mga yapak sa aking likuran. Natila tila ba merong humahabol sa akin. Sa mga sandaling iyon ay kinukutoba na ako ng masama kasi alam ko na hindi na normal ang nangyayari. At noong nakalampas na ako sa may bukana ay agad akong lumingon pero wala naman akong nakita. Subalit sa di kalayuan ay meron akong naaaninag na figura ng tao at saka naglaho na parang bula. Tumakbo ulit ako at nang marating ko ang aming bahay ay agad kong sinabi kay Lola na si Kuya ay nakita kong wala ng buhay doon sa loob ng gubat. Agad naman itong nataranta at tinawag namin ng ilang kapitbahay para humingi ng saklolo. Si nanay at tatay kasi ay hindi pa nakakauwi. Sinamahan naman kami ng dalawa naming kapitbahay. Mga kaibigan ito ng aking tatay. Nang marating namin ang bahagi na kung saan ko huling nakita si kuya, ay wala na siya doon. Nandito lang siya kanina. Sigurado ako. Bulalas ko noong sandaling iyon. Pero noong napasulap ako sa kabilang puno, ay nakakita ulit ako ng mga paa. At noong pinuntahan namin ang bahagi na iyon, ay nandoon si kuya. Wala ng buhay at ganun pa rin ang kanyang itsura. Labis naman ang aming pagtataka kung paano siya napunta doon. Agad naman siyang binuwat ng dalawa naming kapitbahay. At habang naglalakad kami palabas ng gubat, ay umiiyak kami ng aking lola kasi biglaan ang pagkawala ng aking kuya. Ni hindi nga namin alam kung ano mang nangyari sa kanya. Sa pagdating namin sa bahay ay agad naming sinuri ang kanyang katawan. Subalit, wala namang galos, sugat o kagat na magiging sanhi ng kanyang kamatayan. Makalipas naman ng ilang minuto ay dumating si nanay at tatay. Agad naman silang nanlumo sa kanilang nakita. Ito yung gabing hinding-hindi ko makakalimutan. Hindi pa rin ako makapaniwala na ganun kabilis ang pangyayari. Kinaumagahan ay kinuha naman si kuya ng punerarya at napag-usapan namin ang nangyari sa kanya ayon naman sa ilang kapitbahay namin ay baka inatake daw ito ng stroke kasi ito din ang ikinamatay ng aking lolo. Kumbaga nasa lahi namin ng ganitong sakit. Subalit, duda pa rin ako sa nangyari kay kuya. Ewan ko pero pakiramdam ko ay nasa paligid lamang ito. Binabantayan kami at ginagabayan. Maliban dito ay napakabata pa niya. Nasa edad pa lamang na 25 sa mga panahon ito. At ang pagdududang ito ay nabigyan ng kaunting kasagutan nang dahil sa aking mga napanaginipan. Ang aking mga magulang ay naniniwala na namatay si kuya nang dahil sa isang dahilan o nang dahil sa isang sakit. Pero ako ay naniniwala na meron itong kaugnayan sa kababalagan. Ito ay para sa akin lamang nang dahil na rin sa iba pang karanasan. Isang gabi, habang nililigpit ko ang aking mahihigaan, ay merong nahagi pang aking paningin sa labas ng bintana. Parang merong taong nakatayo doon. Subalit nung tignan ko ng direkta, ay wala naman akong nakita. Tumungo pa ako sa bintana at tumingin sa magkabilang bahagi. Subalit, wala namang tao. Sinara ko na lamang ito at agad akong bumalik sa kama. Pagkatapos kong magdasal ay agad akong humiga at maya maya lang dinalaw din ang antok. Siya nga po pala sa mga panahon ito ay isang buwan na ang nakakalipas magmula nung inilibing ang aking kuya. Balik na po tayo sa kuwento Kwento Napanaginipan ko naman ang aking kuya. Naglalakad daw ako sa isang gubat nang makita ko itong nakatayo sa di kalayuan. Kung ano ang suot niya nung araw na namatay ito, ganun din sa aking panaginip. Tinawag ko pa daw ito at kinamusta. Lumingo naman ito at agad akong sinalubong. Ang panaginip na ito ay hindi hindi ko makakalimutan. Kaya naaalala ko pa ang aming pinag-usapan. Kuya, Umuwi ka na. Sabi ko daw sa kanya. Araw-araw ko naman kayong nakikita. Masaya naman ako dito. Masaya naman ako sa kanya. Sagot daw niya, na siyang aking ipinagtataka masaya. Kanino? Tanong ko daw. At meron akong nakitang babae sa di kalayuan. Normal naman ang kanyang itsura at nakangiti ito sa akin. Hindi nagtaga. Ay nagpaalam si kuya. At nagsabi na balang araw ay ipapasyal daw niya ako sa lugar na yon. Dito na ako nagising. At pagtingin ko sa orasan ay mag aalas ko na ng madaling araw. Dali-dali akong tumungo sa bintana at binuksan ko ito. Doon ay iyak ako ng iyak kasi nasasabi ko makita si kuya. Makalipas ang ilang buwan ay napanaginipan ko ulit siya. Ipinasyal daw niya ako sa si isang magandang lugar. Parang paraiso at agad naman itong nagpaalam. Nagising ulit ako nang wala sa oras. Sa tuwing mapapanaginipan ko ang aking kuya ay umiiyak talaga ako sa aking pagising kasi parang kahapon lang ang mga nangyari. Hindi ko alam pero pakiramdam ko ay buhay pa rin si kuya pero sa ibang mundo nga lang kung pagbabasaya ng aking mga panaginip. Parang ganun ang sinasabi ng aking sarili. Kung ano man ang totoong nangyari kay kuya ay hindi pa rin namin alam. Hindi rin kasi kami nakapagtanong sa si isang albularyo. Itong susunod na karanasan ko naman ay nangyari lang din naman sa aming baryo. Kaya nga nang sabi ko kanina, dalawa ang karanasan namin sa kwentong ito sa mga panahong ito ang isa kong pinsan ay nagsimulang tumira sa amin. Nagtatrabaho kasi ito sa aming bayan. Kaya para makatipid ay mas minabuti niyang doon na lamang tumira sa bahay. Tawagin natin siya sa pangalang Minda. At sa lahat ng pinsan ko ay siya talagang malapit sa akin. Ang bahay naman ng kanyang mga magula ay nasa kabilang bayan. Kaya kung uuwi pa ito araw-araw ay talagang magastos sa pamasahe. Ang baryo kasi namin ay malapit lang sa bayan na kung saan siya nagtatrabaho. Pero nagtataka naman si nanay kung bakit bigla siyang nagtrabaho. Itong si Insan kasi ay ang nag-iisang anak ng aking tiyo. Marangyang kanilang buhay. Walang problema sa pagkain kasi mayroon naman silang sakaan. Maliban dito ay mayroon pang mga negosyo na pwede naman niyang hawakan. Pero ang sabi ni Insan ay gusto lang daw niyang maranasan ang magtrabaho. Si nanay naman ay hindi naniniwala na gusto lamang niyang magtrabaho. Kasi noon pa man ay talagang tamad ang pinsan kong ito. Ilang taon din kasing nagtrabaho si nanay sa kanilang sakahan. Makalipas sa mahigit isang buwan, isang hapon, habang kami ay nagluluto sa harap ng bahay, ay dumating si Insan na may kasamang lalaki. Agad naman niya itong ipinakilala sa amin. Tiyo, iya. Kasintahan ko nga pala." Sabi ni Insan. "Papasukin mo dito at kami ay magiinuman." sagot naman ng aking tatay. Ganito kasi ang paraano ng matatanda para makilatis ang nobyo ng isang babae. Pumasok naman ang mga ito at agad ko namang hinanda ang mesa at saka bumili ako ng alak sa isang tindahan. Sa pagbalik ko sa bahay ay nakita kong nag-uusap si tatay at ang nobyo ni Insan. Tawagin natin siya sa pangalang Lando at maya maya lang ay sinimula namin ang inuman. Makalipas naman ng mahigit isang oras ay merong inamin sa amin si Lando. Makikita sa kanya muka na kinabahan ito. Subalit, pilit niyang nilalabanan. At sabi niya, buntis daw si Insan. Kaya daw ito nagtrabaho kasi hindi niya alam ang kanyang gagawin. Si tatay naman ay agad na tinawag si Minda. Kinausap namin sila ng masinsinan at nalaman namin kay Minda na hindi pa pala alam ni Tiyo ang tungkol dito. At kapag malaman niya ito, sigurado na magagalit iyon. Napaka-stricto kasi nito. Nalaman din namin na ilang taon na pala silang magkasintahan ni Lando. Kaso hindi lang pinapaalam ni Insan kay Tiyo sa kalagitnaan ng aming pag-uusap. Isang malakas na tiktik ang narinig namin na nagmumula sa likod ng bahay. Lahat kami ay tumahimik noong sandaling iyon. Buntis ka nga iya. Sabi naman ng aking lola habang nakangiti. Opo la, buntis po ako. Sagot naman ni Insan hindi yan ang ibig kong sabihin. Dagdag pa ng aking lola. Agad namang nagtaka si Insan. Ang ibig sabihin ni nanay, may eswang. At nandito siya kasi buntis ka. Sagot naman ang aking tatay at agad naman kaming nagtinginan. Sa buong buhay ko ay noon lang ako nakarinig ng tiktik. Pero si natatay ay meron ng mga karanasan doon. Lalo na nung ipinagbubuntis pa lamang si kuya. Umalis ka na. Kilala ko kayo. Pasigaw na sabi ng aking tatay. At isang malakas na pagaspas ang narinig namin na nagmumula sa likod ng aming bahay. Parang merong lumipad na malaking ibon doon. At si Insa naman ay napahima sa kanyang mga braso. Kung ako sa iyo iya, sabihin mo na sa tatay mo na buntis ka. Sa una lang yun magagalit. Maniwala ka sa akin. Sabi naman ni Lola kay Insan. Matapos ang aming inuman, ay pumasok na kami sa kanya-kanya naming mga kwarto. Subalit sinabihan ako ni tatay na huwag daw daw ng matulog. Makiramdam daw muna kami, kaya tumango naman ako. Bandang alas 11 ay mayroong nagparamdam. Nakarinig ako ng mga kalusko sa bubong ng bahay. At sa tingin ko ay nakasentro ito sa kwarto nila insan. Kasama rin niya si Lando. Dahan-dahan naman akong lumabas sa aking kwarto at agad akong tumungo sa kwarto ng aking mga magulang. Pero nakita kong nakabukas na ang pinto doon at nakita ko si tatay na nakatayo sa kusina habang nakatingin sa bubungan. Sumenyas naman ito na lumapit sa kanya. Agad naman akong naglakad papunta doon at binigyan niya ako ng isang itak. Samahan mo ako sa labas Pabulong na sabi niya. At agad kaming lumabas. Inikot namin ang buong bakuran. Subalit, wala naman kaming nakitang nila lang sa bubungan. Hanggang sa nakarinig kami ng tunog na tiktik na nanggagaling sa si isang puno. Agad namang binato ni tatay ang bahagi na iyon. At nakarinig kami ng pagaspas mula doon. Tila ba merong natamaan? Kinabukasan, nagsabi si Insan na yung bubong ng kanilang kwarto ay mayroong butas. Kaya agad naman itong tinignan ng aking tatay. Totoo nga na mayroong butas na parang hinukay. Gawa lamang kasi sa pawid ang aming bubungan. Sinabihan naman ni tatay si Insan na mas mabuting umuwi na. Kasi kung magtatagal pa siya doon, ay marami pa kaming mararanasang kababalagan. At yun nga sa araw na ito ay pumunta kami sa bahay nila insan. Sinabi namin ang totoo sa kanyang mga magulang at tinanggap naman siya ni Tiyo. Doon na rin sila nagsimulang manirahan ng kanyang nobyo. Hindi na nasundan pa ang mga pagpaparamdam sa amin magbulanon. noon. Pero ang sabi ni tatay, kung nagtagal pa daw si Insan doon sa amin, ay hinding-hindi titigil ang aswang tulad nung sa karanasan nila ng aking nanay. Dito ko na po tatapusin ang kwento. Maraming salamat.